maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatikabo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka ngayong araw ng linggo. Ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o ang ating School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect corn. Okay. Now, ito po ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito sa probinsya ng Albay. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impila ng mga radyo dito sa Albay, sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. Sa pangalawang distrito, DCGB 729 kHz, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman, DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayong magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan at sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, Pulanggi, Libon, Uwas, Ginubatan, Piodoran, Villar at mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang po ay kami taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarbay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa mga FB page din ng ating mga partner radio stations dito po sa probinsya ng Albay. Okay, so tuloy-tuloy po tayo. Again, ito po ang ating talakayan sa linggo na pagpapatuloy po natin yung ating pinag-uusapan. Ito may may relasyon pa rin po doon sa ating pinag-usapang sistema or yung Palay Check System. Kaya sama-sama nating pakinggan at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Palay Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Bagong magkapandemya ang mundo, kasama ang Pinas, siksikan ang mga pasahero ng jeep papuntang bayan. Etong si Manong driver, mantakin mong pinagkasya ang 20 katao samantalang 8 lamang ang lumang jeep niya. Damhin ang pakiramdam ng nagsisiksikan sa sasakyan. Namistulang magkakapalitan na kayo ng mga mukha. Ang mga balat na nagkikiskisan na halos hindi ka na makahinga. Paano pa kaya sa palay na kung magtanim si Juan Carlos ay 4 na sakong binhi para lamang sa 1 hektarya? Dapat para sa 1 hektarya ay 40 kilo lamang ang ipupunla kapag lipat tanim at 40 hanggang 80 kilo lamang ang ihahasi kapag sabog tanim.
naman to si Manong Driver. Ang sikip-sikip. Halos hindi na ako makahinga sa dami ng pasahero. Hay nako Michelle, sinabi mo pa. Feeling ko nga wagas na natsa-chancingan na ako. Buti na lang medyo pogi ang kadikit ko. Naisip ko tuloy yung palayan namin. Bakit? Anong kinalaman ng palayan nyo sa dami nating pasahero dito sa jeep? Aber? Michelle, nabasa ko kasi sa PhilRice Facebook page na dapat ay 40 kilo lang kada ektarya ang ipupunla kapag lipat tanim at 40 hanggang 80 kilo lang sa sabog tanim. Si Itay Juan Carlos ay 160 kilo o 4 na sakong binhi ang isinasabog kada ektarya. Bigla ko tuloy naramdaman ang hirap ng mga punla. Ito namang si magsasaka nating Juan Carlos. Sobra-sobra kung makatanim. Oo nga, siksikan tuloy tayo. Tingnan mo tuloy, ang papayat nating mga punla. Malalambot ang mga puno at ang iksipan ng ugat natin. Kaya tuloy madali tayong mabari at hirap pang makaagaw ng sustansya dahil sa dami natin. Naku, matawagan nga si Itay Juan Carlos. Lesson 5. Pagtatanim. Key check 4. Sapat na malulusog na punla. Sino ba naman ang gusto ng siksikan? Nako, syempre, wala. Ang hirap kayang gumalaw. Feeling mo, maninigas ka na. Ganyan din po sa palay. Hirap din po ang ating mga punla kapag sobra-sobra ang ipupunla natin. Tandaan natin, kapag lipat tanim ay sapat na ang punlang 40 kilong dekalidad na bini kada ektarya. Kapag sabog tanim naman ay nasa 40 hanggang 80 kilo lang dapat. Diyan po iikot ang usapan natin ngayong araw. Paano ba natin masisigurong malusog at may ibubuga ang punla? Dahil kapag ang punla ay malusog at hindi nagsisiksikan, ay malakas magsuwi at sa huli, masagana at tone-tonelada ang hahakuting ani. Makakasama natin ngayon ang isa sa mga agriculturist mula sa PhilRice, si Ginang Rowena A. Pineda. Ma'am Weng, gaano ba karami ang dapat ipunla kada ektarya kung lipat tanim? At gaano karami naman po kung sabog tanim? Mang Fred, nire-recommenda po natin na gumamit ng 40 kg na binhi sa lipat tanim at 40 to 80 kg naman po kapag sabog tanim. Sa lipat tanim po muna tayo. Gaano po ba kaluwang ang nire-rekomendang punlaan? Ayan. Para po sa ating kamang punlaan, nire-recommenda po na magkaroon tayo ng 400 square meter per hectare na luwang ng punlaan. Tandaan po na hindi po kasama ang mga kanal sa sukat na ito. Sapagkat kung hindi po ganito kalaki ang ating punlaan, ang mangyayari po, ang mga seedlings po natin ay siksikan. Sila po ay magiging maliliit at payat at magreresulta sa hindi malusog na punla. Ayan, tandaan po natin yung tamang luwang ng punlaan, ano po? So, ano naman po ang dapat na gulang ng punla bago natin ilipat tanim? Ang nire-rekomenda po ang gulang ng punlang dapat nating itanim ay nasa 18 to 21 days old na seedlings. Sapagkat ang ganito pong kabata na mga punla ay mabilis nakarecover sa transplanting stress or shock at madali din pong mag-produce ng mga suwi ang mga batang punla. So, yan po. Kasi ang luma o yung tandang punla ay mas mabagal din po ang kanyang recovery sa transplanting shock na tinatawag. So, doon naman po tayo sa bilang ng punla bawat tundos. Gaano po ba ang dapat sundin ng ating magsasaka? Ayan po, dapat po nating tandaan at dapat din po nating iwasan na wag na po tayong manatili sa practice po natin na masyado pong mapupog ang ating pong pagtatanim. Yung iba po, sa ibang lugar, yung magsasaka po natin, halos 6 hanggang 7 po ang nilalagay nila na seedlings kada tundos. Ang nirekomenda po, base sa pag-aaral na makapagbibigay din po sa atin ng magandang pagsusuwi at makakapagsuwi sila ng maayos, ay 2 to 3 seedlings per hill. Kasi po, para po sa ating magsasaka, ang gusto po nila mapupog para nang sa ganon, makapal na agad ang seedlings nila. Pero sa buhay po ng palay natin, nagkakaroon din po ito ng kusang pagkamatay po ng mga suwi or yun pong hindi po mga productive tillers. Kasi ang nutrisyon at ang water po ay mapopokus na lang po doon sa mga matitira po na mga productive tillers. Ayun,
Liwanagin po natin yung termino po na pupog. Ito po yung sobrang dami ng punla ang itinatanim sa bawat tundos. Nabanggit po natin yung mga dami ng punla. Gaano naman po yung tamang agwat ng tanim? Sa tamang agwat po ng pagtatanim, meron po tayong dalawa po na inirerekomenda. Isa po pagka po tag-ulan, dapat po 20 by 20 cm po ang agwat ng ating pananim nang sa ganun po maiwasan po natin ang tinatawag po natin na mutual shading. Kasi po pag nagkakaroon po tayo ng mutual shading, nagre-result po ito sa pagbaba po ng tillers o less tillers po yung napoproduce. At kapag naman po tag-araw, 20 by 15 po ang ating pong nare-recommenda dahil po pag tag-araw po, di ba po, mataas po ang ating solar radiation. Ano-ano naman po ang mga paalala sa pagsasabog tanim? Para po sa ating mga magsasaka na nagsasagawa po ng pagsasabog tanim, sundin po natin ang mga rekomendasyon sa paghahanda ng lupa. Dapat po ito ay napatag at nalinang po natin ng mabuti nang sa ganun po, maiwasan po natin ang pagtubo ng maraming damo. Kasi tandaan po natin, ang pagsabog po ng palay ay halos kasabay din po ng pagtubo ng damo. At dapat din po, sundin po natin ang tamang pagbababad at pagkulob ng binhi nang sa ganun po maganda po ang kanyang pagtubo bago po natin isabog. Sundin din po natin ang tamang seeding rate o dami ng binhi. Dapat po ikonsidera din natin ang panahon ng pagsasabog ng binhi. Kung uulan po, baka kung mayroon pa po tayong tsansa na pwede po nating ma-reschedule po yung pagsabog ng binhi natin or tatansyahin po natin yung panahon. So malaking tulong po pala ang paggamit ng drum seeder. Dahil yung iba nga po ay gumagamit ng sobra-sobra. Yung iba may nakakusap kami na gumagamit ng 3 bag na 40 kilos hanggang 5 bag. So kung pwede pala na hanggang 2 bag lang ay malaki pong tipid nila sa paggamit po ng binhi. Mayroon pong nababanggit yung ating magsasaka na plastic drum seeder. Ano po ang plastic drum seeder na ito at ano po ang bentahe kapag gumamit ang ating magsasaka ng ganitong paraan? Para po sa ating magsasaka na pamilyar na po sa plastic drum seeder, ito po ay isang equipment or isang option din po natin para po sa pagsasabog tanim o yun pong sa direct seeding. Equipment po ito na ginagamit na kung saan po ang pagtatanim po natin, imbes na pag-broadcast po ay walang linya, ito po ay nakalinya na po kapag po tayo ay nagtanim. Ang mga bentahe po nito, hindi na po natin kinakailangan magpunla. Siyempre po, kung wala tayong punla, wala din po tayong bubunutin na punla at hindi na po tayo maglilipat tanim. Ibig sabihin po, mas napapababa po natin ang gastusin natin sa paggawa sa palayan. At dahil po sa nakalinya na po ang ating mga pananim, madali po nating mapamamahalaan ang ating pong pag-aabono at ang pagtatanggal po ng damo. Sa plastic drum seeder din po, na ma-manipulate po natin or nababawasan po natin. Kaya po nating i-adjust po ang seeding rate nito. Napakarami po pala na bentahe. Ito po sinasabi po ninyo na plastic drum seeder. Baka po may mga paalala pa po kayo, Ma'am Weng, sa ating mga tagapakinig. Lalo na po sa ating mga kabayang magsasaka. Para po sa atin pong mga magsasaka, huwag po tayong matakot na subukan po natin ang mga rekomendasyon or ang mga bagong teknolohiya na naging resulta na po ng pag-aaral po ng ating mga eksperto. Nang sa ganun po, yung sapat po na malulusog na punla ay ating pong makamit. Sapagkat po sa sapat na punla, ikaw po ay nakatipid na dahil sa kapabawasan ng daming binhi na inyong gagamitin at makakasigurado po kayo na tamang-tamang punla lang po ang inyong magagamit sa inyong palayan at meron po kayong mataas na ani na inaasahan. Siguraduhin nating malusog ang mga punlang itatanim mga kamagsasaka. Ang malusog na punla ay may maiksing lapak o lip sheet. Mahaba at makapal ang mga ugat at pantay-pantay ang taas. Kung malusog ang punla, magiging sabay-sabay ang paglaki ng halaman at matibay sa peste. Nakasasagap din ang malusog na punla ng sapat na init ng araw at nakababahagi ng sapat na sustansya sa lupa. Madaling makarecover sa pagkakabunot at lipat tanim. Malakas magsuhi at kakamada ng masaganang ani. Palay Tanong.
Ano ang epekto sa palay kung siksikan at nag-aagawan sa sustansya ang mga tanim? Sagot, payat ang mga puno, mahina sa sakit at peste ang palay. Palay kaalaman. Huwag gupitan ang mga dahon ng punla bago ilipat tanim. Ang mga sugat ay maaaring pasukan ng mga pesteng organismo na nagdadala ng sakit sa palay. Mabuti naman at dinalaw mo kami dito sa probinsya, Cardo. Salamat dito ha. Oo naman Ate Susan kasi siyempre namimiss ko rin yung pagsasaka natin. Diba? Pagsasaka nga ba o si Bebeng na anak ni Maring Bebang? Grabe ka naman Ate Susan. Mang Mitoy! Mang Mitoy! Ay, teka lang ha, may tumatawag sa akin. Ano yon? Ay, Aling Susan! Ay naku Bebeng, wala si Mitoy ko. Pinatawag nung paborito kong biyanan sa Sorsogon. Pinapaayos sa kanya yung lupain nila doon. Ano ba yung sa atin, Bebeng? Eh kasi po... Ay sus. Kasi po, Aling Susan, pinapatanong po ni Itay Daboy kung matutuloy daw po ba yung paghahanda nila ng punla ni Mang Mitoy. Oo nga pala, no? Ay, Cardo, pwede ba ikaw na muna yung humalili kay Mitoy sa paghanda ng lupa? Oo naman Ate Susan yun kung okay lang kay Bebeng na ako muna tutulong sa kanila. Ako, nakakahiya naman. Okay lang yun. Ikaw pa. Eh, may pinagsamahan naman kayo ni Cardo, di ba? Check 4. May sapat na malulusog na punla. Ang sipag mo naman, Cardo. Pati binhini na Bebeng, binabad mo na rin? Maliit na bagay basta para kay Bebeng, Ate Susan. Binabad ko na ang 40 kilong binhi nila. Sapat na sa 1 hektarya. Grabe ka, kapatid! Pagbababad. Bago ibabad, palutangin ang mga tulyapis o pipis na palay at hugasan ang mga binhi. Sa pagbababad, hatiin sa 2 sako ang 40 kilograms na binhi nang makaalsa ng husto. Talian ang dulo ng sako. Ibabad ng 24 na oras. Palitan ang tubig tuwing 12 oras kung ang pagbababaran ay hindi tuloy-tuloy ang agos. Bago kulubin, hugasan muli ang binhi. Pagkulob. Kulubin ang binhi ng 24 na oras hanggang 36 na oras sa nahahanginang lugar kung tag-ulan, 24 na oras hanggang 48 oras kung tag-araw. Pagpunla. Ipunla kapag bahagyang sumibol na ang karamihan ng mga binhi. Pahanginan ang binhi bago ipunla upang madali at pantay-pantay ang pagsabog nito. Bebeng, kailangan mong mamili. Saan ka ba mas masaya? Nalilito ako, Cardo. Ang sabi kasi ni Itay Daboy, kapag kulang sa manananim, ay sabog tanim ang paraan na gagamitin. Pero nakausap ko na naman si Jay. May sapat naman na tao para lipat tanim ang gagamitin na paraan. Kaya, lipat tanim na lang. Tatanong lang kung kani-kanino pa. May sinasabi ka, Cardo? Wala. Eh, yun naman pala. Sige, di bale. Tutulungan ko yung maghanda ng punlaan. Tips sa paghahanda ng punlaan. Gawin ang kamang punla 1 araw bago mamunla. Piliin ang lugar na una, madaling puntahan, patuyuan at patubigan. Pangalawa, malayo sa ilaw para hindi puntahan ng mga kulisap sa gabi. Pangatlo, hindi nalililiman. Pang-apat, hindi tinamaan ng sakit noong nakaraang taniman. At pang-5, mataba ang lupa. 1 linggo bago ang pagsasabog, maghanda ng 400 metro kwadrado na lugar para sa kamang punlaan. Itaas ang kamang punlaan ng 5 sentimetro at patagin ng pantay ang pagtubo. Maglaan ng 40 sentimetrong kanal sa daluyan ng tubig. Maglagay ng 4 na sakong organikong pataba
upang maging buhaghag ang lupa at mapadali ang pagbunot ng punla. Magpunla ng isang dakot na pinatubong binhi kada metro kwadrado. Tandaan, huwag hayaang malubog ang punla upang maging maganda ang pagtubo ng mga ugat at suwi. Init. Oo nga. Mukhang madalas kaya ata kinabebeng ah. Kayo na ba ulit? Doon na siguro papunta yun at Susan. Cardo, Uy, pinagluto kita ng paborito mong lumpia. Paborito nga ni Cardo yan. Basta, galing sa'yo. ikaw talaga ating Susan, puro ka nalang biro eh. Bebeng, salamat dito ah. Tsaka, nga pala, pwede bang tayo na? Huh? Eh, ibig nga sabihin eh, pwede bang tayo nang maglipat tanim dun sa bukid ninyo? Paglilipat tanim. Maaari nang maglipat tanim ang punla na may gulang na 18 hanggang 21 araw. Tips sa paglilipat tanim. Gamitin ang tuwid o straight row planting upang masiguro ang hustong dami ng punlang itatanim at mapadali ang pag-aabono, pagdadamo at pagkilala sa mga halo. Magtanim ng 1 hanggang 3 punla bawat tundos sa agwat na 20 by 20 cm kung tag-ulan at 20 by 15 cm kung tag-araw. Maghulip sa loob ng 7 araw pagkalipat tanim upang sabay-sabay ang paglaki at pagkahinog ng butil. Paalala, huwag gupitan ang mga dahon ng punla. Ito ay maaaring pasukan ng mga organismong nagdadala ng sakit. Sana nga malulusog ang mga punla. Bebeng, tiyak na magiging malusog ang mga punla dahil sinuguro ko ang tamang dami ng binhi. At pati ang kamang punlaan ay inaalagaan kong mabuti. Sana nga pati ikaw maalagaan ko na rin. Katangian ng malusog na punla. May pare-parehong haba at tusog ang mga punla. Maigsi ang lapak o leaf sheath. May mahahaba at makapal na ugat. Walang sakit. Kapag malusog ang punla, Mas nakakakuha ng sapat na init ng araw at sustansya ang lupa kaya mas madami ang nabubuhay at madaling makabawi mula sa transplanting shock. Nakapagbibigay ng sapat na malulusog na suwi na may malalaking uhay at nakapagbibigay ng mas mataas na ani. Nang masigurong may malulusog na punla, ipinapayong tama ang dami ng binhing gagamitin. Sapat ng 40 kilo kada ektarya. May maayos na kamang punlaan. Tama ang dami at agwat ng punlang gagamitin at siguraduhin mga paghulip sa mga hindi nabuhay na tundos. Kapag malusog ang punla, tiyak na mataas ang ani. maganda ang kalidad ng butil. At mas malit ang pinsala sa kapaligiran. Key check 4. May sapat na malulusog na punla. Palay Aralan sa Radyo. School on the Air program ng Department of Agriculture. Sa pakiwari ni Liza ay hahantong na sa katapusan ang pag-iibigan nila ni Badong. Hindi na sila magkaintindihan. Sa tuwing dadalaw si Badong ay sakto namang namamalengke sa bayan itong si Liza. Kapag tatawag naman si Liza kay Badong upang makapag-date sila, ay sakto namang may gawain sa barangay si Badong. Malamlam ang lagay ng kanilang relasyon. Pagod na ako, Badong. Hindi na tayo magkatagpo. Kapag kailangan kita, ay lagi kang wala. Laging mali sa timing. Nakakapanlambot. Nakakawalang gana. Lisa, kapag pinupuntahan ka naman, ay lagi kang wala. Halos di na magtagpo ang ating landas. Gusto ko mang buhusan ka ng pagmamahal, ay hindi ko naman alam kung anong klase o uri ng pag-ibig ang ibibigay ko sa iyo. Hindi ko na rin alam kung gaano karami ang kailangan mo at kung kailan ko ito ibibigay sa iyo. Parang sa palay din. Kailangan ng palay ng pagmamahal. Dapat tama ang elemento o uri ng abonong ilalagay. Dapat din ay tamang dami lamang at syempre dapat sa tamang panahon ang paglalagay.
Paano kung ngayon mo palang ibibigay ang abono sa palay gayong hindi na niya ito kailangan? Sayang lang. Hindi na napakinabangan ng palay na sayang pa ang pera mo. Ang resulta, butas na bulsa, malamya pa ang palay, tiyak na mababa ang ani at katiting pa ang kita kung meron man. Paano na tayo? Lesson 6. Pamamahala ng sustansya. Key Check 5. Sapat na sustansya sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak. Mga kamagsasaka, huwag nating hayaang dumating sa hiwalayan ang dapat ay marangyang ani at kita ng ating palayan. Itsyempo natin ang paglalagay ng abono sa palayan. Siguraduhin nating tamang elemento o uri ng abono ang ilalagay natin. Kailangan din at tsakin nating nasa tamang dami o amount ito. Makasasama rin kasi sa palay kapag sobra o kulang ang ilalagay na abono. Importante rin ang tamang timing ng paglalagay. Ika nga, aanin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Aanhin pa nga ng palay ang abono kung hindi na niya ito kailangan. Kaya naman, tutok lang po kayo. Pag-uusapan natin ang dapat gawin nang masigurong sapat ang sustansya ng palay lalo na sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pabumulaklak. Kapag nagawa natin ito, umasa na tayong daan-daan ang taglay na butil ng bawat uhay at mapipintong pa. Makakasama po natin ngayong araw ang isang agriculturist mula sa PhilRice, si Miss Juvie Ayungon. Magandang araw, Miss Juvie. Maganda po magiging usapan natin ngayon tungkol po sa pamamahala ng ating pataba. Ano po ba ang dapat gawin ng masigurong sapat ang pagkain o sustansya ng palay sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak? Napakagandang tanong, Kuya Fred. Upang masiguro na sapat ang sustansya ng palay sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak, ay dapat po munang masuri o ma-analyze ang lupa na pagtataniman nito. Meron po tayong iba't ibang pamamaraan upang malaman ang kakulangan na sustansya sa ating lupa. Nariyan po ang soil laboratory analysis, -1 element technique at application, at rice crop manager po. Ito po ang magbibigay sa atin ng rekomendasyon upang masunod po natin ang right it o right element o tamang elemento o uri ng pataba, right amount o tamang dami, at right timing o tamang panahon ng paglalagay. Bago po ang taniman, maaaring sumangguni o magpa-assist sa ating Municipal Agriculture's Office o Agricultural Extension Worker kung ano ang available at maaaring gamitin sa ating mga lugar. Ma'am Juvie, paano po ba natin malalaman kung kulang o labi sa pataba ang palay? Kapag kulang po sa sustansya ang ating lupa, ang halamang palay po natin ay mabagal lumaki, kakaunti ang suwi at uhay, kakaunti din ang mga may lamang butil at magaan po ang timbang. Samantala, kung labis o sobra naman po ang pataba sa palay, mas madali po itong atakihin ng peste, madaling tumapa at nagkakaroon po ng polusyon. Ano po ba ang kabutihang dulot ng paglalagay ng tamang element o uri ng pataba? Tamang dami at tamang panahon ng paglalagay nito? Ang mga kabutihan naman pong naidudulot ng paglalagay ng tamang elemento o uri ng pataba, tamang dami at tamang panahon ng paglalagay sa ating palay ay nakakatulong sa magandang paglaki ng palay, pagbuo ng mga uhay at pagkamit ng pinakamataas na ani ng kaya ng isang variety. Kung tama po ang uri ng pataba na ating binibigay ayon sa kailangan ng palay, mas nagiging cost-efficient po tayo at makakamit po natin ang ating target yield. Sa tamang dami naman po, alam naman po natin na ang kulang at sobrang paglalagay ng pataba ay hindi maganda sa ating palay. Samantala, ang tamang panahon ng paglalagay ay nagiging efficient po ang pag-absorb ng palay sa mga nutrihino na binibigay natin. Miss Juvie, ano po ba ang mga paraan o tools para magamit nilang basihan ng paglalagay ng pataba? Nabanggit niyo po kanina yung MOET, LCC at RCM. Pakipaliwanag nga po. Meron po tayong iba't ibang mga diagnostic support tools para po pamahalaan ang ating mga pataba sa ating palay. Una po dito ang -1 element technique. Ito po ay isang eksperimento sa paso na isinasagawa 30 hanggang 45 araw bago magpatanim.
Ang pamamaraan na ito ay inaalam kung ano ang sustansyang kulang sa lupa batay sa mga sintomas ng kakulangan na pinapakita ng palay. Meron po itong 7 elemento na sinusuri. Andun po ang nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, zinc at copper. May kasamang application na rin po ito, ang MOWET app. Ito naman po ang nagko-compute at nagbibigay ng rekomendasyon ng tamang uri ng pataba, tamang dami at tamang panahon ng paglalagay ng pataba. Meron pa po tayong isang diagnostic support tools. Ito naman po ang leaf color chart o isang kagamitan na may iba't ibang kulay na berde. Meron na rin po itong application na tinatawag na FieldRise Leaf Color Computing App gamit ang Android phone. Ito po ay ginagamit upang malaman kung kailangan na ng palay ang patabang nitrohino o nitrogen. Isinesagawa po ito ng lingguhan mula sa 14 na araw pagkalipat tanim o 21 araw pagkasabog tanim. Meron pa pong isa, ang Rice Crop Manager. Ito po ay isang ICT-based platform na nagbibigay ng naaangkop na rekomendasyon sa pagsasaka para sa partikular na kondisyon ng isang palay sakahan, ayon sa mga sagot sa serye ng mga katanungan. Ito po ay subok ng gamitin sa bukid na may patubig o bukid na sahod ulan. Ayan, napakarami po nating tools para malaman kung ano po yung tama nating gagamitin na pataba. Ma'am Juvie, baka po may mga pabaong mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo na po sa ating mga magsasaka. Salamat po, Kuya Fred. Lagi po nating tandaan na ang tamang pamamahala sa sustansya ay nagpapahusay sa paglaki ng palay at ani nito. Pamahalaan ito sa pamamagitan ng pagsunod sa right it or right element o tamang uri ng pataba, right amount o tamang dami, at right timing o tamang panahon ng paglalagay. Upang masiguro po ito, gumamit po tayo ng mga decision support tools kagaya ng MOWET, MOWET app, LCC, LCC app at Rice Crop Manager. Makipagsangguni lamang po sa inyong Municipal Agriculture Office sa inyong lugar. Salamat po! Tiyakin nating sapat ang sustansyang ilalagay sa palay. Kapag bitin sa sustansya ang palay, mabagal ang buwelo na pagyabong nito. Limitado ang suwi at uhay, at magaan ang mga butil. Kung sobra naman, malamya at maaring humapay ang palay. Katakam-takam at takihin ng mga peste o pinipiling kapitan ng mga sakit at dagdag polusyon pa sa kapaligiran. Kaya naman, siguraduhing sakto lang ang sustansya ng palay sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak ng masigurong maabot ang pinakamataas na kayang anihin ng variety at tipid pa sa gastos. Aanin na rin lang tayo, abay, sagarin na natin kung pwede. Palay Tanong. Ano ang kritikal na yugto sa paglaki ng halaman para sa paglalagay ng pataba? A. Sa yugto ng pagsusuwi at bago ang pagbubuntis. B. Sa yugto ng pagsapaw at pagbubulaklak. Ang tamang sagot ay sa yugto ng pagsusuwi at bago ang pagbubuntis. Palay Kaalaman. Mula nang matutuhan ni Mang Romeo Gamiao ng Barangay Bintar, Valencia City, Bukidnon ang konseptong eat right o tamang element o uri, tamang amount o dami, at tamang timing o panahon na paglalagay ng pataba, ipinagmamalaki niyang umabot na sa 8 tonelada kada ektarya ang kanyang ani. Saan ba ako nagkulang, Bebeng? Ibinigay ko na nga lahat. Sinobrahan ko pa. Bakit may problema pa rin tayo? Yun na nga, Cardo. Sobra-sobra kasi ang binigay mo. Tingnan mo tuloy ang nangyari. Ang palayang sobra sa pataba, tulad ng nitroheno, ay maaaring tamaan ng sakit na blast, sheath blight, sheath rot, bacterial leaf streak, at bacterial leaf blight. Bukod sa sakit, maaari ring manalasa ang mga pesteng insektong aksip, berdeng musong kabayo o GLH,
at kayumanging ngusong kabayo o BPH. Natuto na ako. Mabuti na lang at naka-attend ako sa mga seminars ng PhilRice sa pagsasaka. Nakakakuha na rin ako ng impormasyon sa pagsasaka gamit ang cellphone, radyo at internet. Nalaman ko na bukod sa pag-atake ng sakit at peste, ang palayang sobra sa abono ay nagdudulot din ng paglambot ng suwi at dahon. Kapag ganito ang nangyari, mas madaling sipsipin, kainin at butasin ang katawan ng palay. Pahirap na sa palay, pahirap din sa magsasaka. Dapat pala, pinag-diet mo na lang sa pataba ang palayan. Kuya Enteng, kapag kulang naman sa pataba ang inilagay, ay malaking problema rin. Enteng, naalala mo ba dati, nung sobrang pagtitipid naman sa abono, ang ginawa niyo namang daboy? Maan naman ang sakit na brown spot. Kapag kulang sa sustansya ang palay, bumabagal ang paglaki ng mga punla, di gaanong nagsusuwi at magaan ang timbang ng mga butil. Kaya dapat sapat ang sustansya mula sa panahon ng pagsusuwi hanggang sa paglilihi at pamumulaklak. Key-check 5. Sapat na sustansya sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak. Paano ko ba malalaman kung busog o gutom ang palay? Hindi naman sila nagsasalita. Huwag kang mag-alala, Enteng. May mga tips sa tamang pamamahala ng sustansya sa palay. Tip number 1. Alamin at pamahalaan ang sustansyang pangangailangan ng palay batay sa pisikal na itsura at resulta ng pagsusuri ayon sa -1 element technique o MOET, leaf color chart o LCC, nutrient omission plot test o NOPT, at rice crop manager o RCM. Sinusukat ng -1 element technique o MOET ang kakulangan sa nitroheno, posporo, potasyo, zinc, copper at sulfur ng lupa. Sa pamamagitan ng leaf color chart o LCC, nasusukat ang antas ng kulay ng dahon na may kaugnayan sa taglay nitong nitroheno. Ang nutrient omission plot test o NOPT naman ay pag-alam ng katutubong supply ng sustansya na magsisilbing basihan ng rekomendasyon sa pagpapataba. Samantala, ang Rice Crop Manager naman ay isang ICT-based platform na nakatutulong din sa pamamahala ng sustansya at iba pang teknolohiya sa pagpapalay. Tip number 2. Alamin ang tamang element, amount, at timing sa paglalagay ng pataba. Sa tamang element o klase ng abono ay mas makatitipid sa gastos dahil hindi nasasayang ang patabang inilalagay sa palay. Mas madali rin makakamit ang tinatarget na ani. Kapag tama ang amount o dami ng patabang ilalagay, tiyak na hindi madaling atakihin ng sakit o pesting insekto ang palayan. Sa tamang timing naman o panahon ng paglalagay ng pataba, tiyak na mapapakinabangan ng palay ang sustansyang ilalagay. Kaya naman, laking tipid din sa gastos. Pangako, Bebeng, sisiguraduhin kung hindi labis o kulang ang ipapakain ko sa ating pamilya. Dun sa magiging palayan natin. Sapat dapat. Susundin at aalamin ko ang pangangailangan ng palay batay sa pisikal na itsura. Gagamit din ako ng MOET, LCC, NOPT at RCM. Isa sa puso ko na rin ang Eat Right, right element, amount at timing sa paglalagay ng abono. Pangako yan, Cardo, ha? Ano? Mamaya na muna yung sweetness nyo. Bakit? Nagkabalikan na ba kayo? Tandaan natin na Gumamit ng tamang element o klase ng abono sa ating palayan. Kailangang tamang amount o dami ang ilalagay na abono. At syempre, sa tamang timing o panahon ang paglalagay ng abono. Kaya naman, kapag sapat ang sustansya ng palay, mas malaki ang tsansa ng mataas na ani at kita. Makakalikasan pa. Kapag ito ay nasunod, tiyak na mapapakinabangan ng palay ang ilalagay na sustansya sa panahon ng pagsusuhi hanggang sa maagang paglilihi at pamumulaklak ng palay. Mas madami rin ang magiging suwi, uhay at butil ng palay. Mas makakatipid rin sa gastos at tiyak na mapapakinabangan ng palay ang sustansyang ilalagay. iwas pollution pa sa kapaligiran. Key-check 5. Sapat na sustansya sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak. Palay Aralan sa Radyo.
School on the Air program ng Department of Agriculture. May dalawang komentaristang hilaw na nagkukwentuhan sa tindahan ni Aling Ising. Pinag-uusapan nila ang bukid ni na Don Bentong at Mang Kanor. Sa panlasa ng dalawa, parehas daw na mahina ang mga palay. Pakiwari nila, may kinalaman sa tubig ang problema sa palay. Hay naku, Maring Corina. Kahit madato nga magsasakang si Don Bentong, ay problemado pa rin ang kanyang palayan. Oo nga, Mare. Balita ko ay tamad daw magsuwi ng palay. Malilit ang mga dahon at kaitim ng ugat na dapat pala ay kayumanggi. Sumatotal, malubha ang lagay ng pobreng palay. Ano kaya ang problema? Aka, sising nang sasagot. Sobra sa tubig. Hindi rin maganda sa palay ang sobrang sabaw. Tubig kasi. Eto, si Mang Kanor. Problemado rin ang palayan. Korek ka dyan, Mare. Bansot daw ang palay. Bumibilot ang dahon sa ilalim ng araw. At tuyot ang dulo ng dahon. Ano naman ang problema nun? Tinderang Ising. Sising nang sasagot. Di kulang naman yan sa tubig. Sa makatang pananalita, uhaw yung palay. Sobra o kulang sa tubig ay pawang problema pala sa palay. Pero ano ba ang reseta mo, doktor? Tinderang Ising pala. Tigilan yung chismisan at subukan nyo kaya na magbasa ng mapolyetos mula sa PhilRice. Pwede nyo rin tignan ang PhilRice Facebook page para updated kayo sa mga usaping palayan. Maging impormado, sabi ng mga taga-radyo. Nako, nahiya naman kami sa'yo. Pero tama. Sige, ma-open nga ang Facebook page ng PhilRice. Lesson 7. Pagpapatubig. Key Check 6. Naiwasan ang kulang o labis na patubig na nakaapekto sa paglaki ng palay. Magandang araw mga kamagsasaka. Usapang iwas kulang o sobra sa tubig sa palay naman tayo. Ang tubig ang siyang tagapagdala ng mahalagang sustansya mula sa lupa papunta sa iba't ibang bahagi ng palay. Kung kaya, mainam na matiyak nating sapat ang tubig sa palayan nang masigurong malusog ang palay. Bukod dito, ang kulang sa tubig na palayan ay problemado rin sa damo. Huwag din naman sobrahan, hindi swimming pool ang palayan. Makakasama natin ngayon ang isa sa mga agriculturist mula sa PhilRice, si Binibining Juvie Jane Ayungon. Ma'am Juvie, usapang pagpapatubig po naman tayo ngayon. Ano-ano po ba ang kailangan nating gawin o rekomendasyon para sa maayos na pagpapatubig ng ating palayan? Salamat po sa tanong, Mang Fred. Meron po tayong mga iba't ibang gawain para maayos ang pagpapatubig. Una po dito ay linisin at ayusin ang mga pilapil at kanal upang masigurong walang tagas sa mga ito. Pangalawa, sundin ang tamang paghahanda ng lupa. Dapat walang mataas at mababang bahagi ng lupa pagkatapos ang huling pagpapatag. At ang pangatlo po, isagawa ang kontroladong pagpapatubig gamit ang alternate wetting at drying at observation well. Ano-ano po ba ang sintomas na makikita kung kulang o sobra sa tubig? Okay po. Ang mga karaniwang sintomas ng kakulangan sa tubig sa panahon ng pagsusuwi ng palay ay ang pagbilot ng dahon, pagkatuyo ng dulo ng dahon, makitid na dahon, bansot na tanim at kakaunti ang suwi. Samantalang sa panahon ng pagbunga naman po, makikita ang mahinang paglabas ng mga uhay at maraming butil na walang laman. Kapag sobra naman po ang tubig ay nagiging kaunti ang suwi, makikitid ang dahon at nagiging dark-colored o nangingitim ang mga ugat. Ano-ano po ba ang bentaheng ibubunga ng saktong tubig sa palayan? Okay po. Ang bintaheng na idudulot ng saktong tubig sa palayan ay nagre-resulta sa maganda at malusog na tanim, magandang bulas at normal na paglaki ng palay at mataas na ani. Nakakatulong din ito sa magandang pamamahala ng kohol at damo at napapahusay ang mga farm operations o gawain sa bukid. Nakakatipid din po sa gastos sa pagpapatubig at napapamahalaan ng maayos ang tubig irigasyon, lalo na kapag tayo ay nagsagawa ng kontroladong pagpapatubig. Ayun, Ma'am Juvie, nabanggit niyo po yung kontroladong pagpapatubig o yung controlled irrigation sa English. Maaari po bang pakipaliwanag po kung
paano ito isagawa? Ang controlled irrigation po o kontroladong pagpapatubig na hindi nakakapagdulot ng kakulangan o pagkasobra sa tubig na makakaapekto sa paglaki ng palay ay maaaring ipatupad para sa epesyenteng paggamit ng tubig. Ito ay ang simple at maparaang paggamit ng patubig na gumagamit ng observation well upang malaman kung kailan ang tamang panahon ng pagpapatubig habang isinasagawa ang alternate wetting and drying. Nabanggit nyo naman po, Ma'am Juvie, yung alternate wetting and drying. Ito po ba ay teknolohiya at paano po ito isinasagawa sa tulong ng observation well? Okay po, Mang Fred. Ang alternate wetting and drying o AWD ay isang proseso ng kontroladong pagpapatubig na nakakatipid at nakakaiwas ng sobrang pagpapatubig sa panahon ng pagpapalaki ng palay. Kinokondisyon nito ang lupa para sa mas magandang pagtubo ng mga ugat at balansing sustansya ng lupa. Ginagamitan lamang ito ng observation well na gawa sa bias ng kawayan o PVC. Paano ba ang paggawa ng observation well? Una po, kumuha ng isang bias ng kawayan na walang buko o kaya ay PVC na tubo. Putulin ito sa haba na 25 cm at diametro na 10 cm. Mula sa pinakamataas na bahagi ng kawayan o PVC, sumukat po ng 5 cm. Maglagay ng paikot na marka at sulatan ng tag-ulan o wet season. Mula naman po sa markang wet season, sumukat muli ng 5 cm. Markahan ng paikot at sulatan ng tag-araw o dry season. Butasan ng kawayan o PVC gamit ang 3 hanggang 5 cm milimetrong laki ng pambutas. Panatilihin ang 5 cm na agwat ng mga butas. Ulitin ito hanggang sa bandang ilalim ng tubo. Paano naman natin ilalagay ang observation well sa ating bukid? Una po, pumili ng pinitak na maaaring kumatawan sa kabuuan ng inyong bukid. Maaaring ito ay ang una hanggang ikalawang pinakamataas na pinitak. Ipwesto ang observation well 1 hanggang 2 metro ang layo mula sa pilapil upang madaling masilip ang loob nito. Patayong ibaon ang observation well sa lupa at hugutin ito. Tanggalin ang naipong putik. Ulitin ang proseso ng pagbabaon sa lupa hanggang umabot sa markang wet season kapag tag-ulan o markang dry season kapag tag-araw. Ayusin po natin ang observation well ng patayo at siguraduhin ang mga marka ay pantay sa lupa. Yun lamang po, Mang Fred. Ayan, napakarami nating kaalaman sa pamamahala ng ating patubig. Ma'am Juvie, baka may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga magsasaka at sa ating tagapakinig. Okay po. Lagi po nating tandaan na iwasan ang kulang o labis na patubig na nakakaapekto sa paglaki ng palay. Dahil po ang sapat na patubig ay tumutulong sa maayos na pagdala ng mahalagang sustansya mula sa lupa tungo sa iba't ibang bahagi ng halamang palay. Maganda at malusog na tanim, magandang bulas, normal na paglaki at maaliwalas na paggawa sa bukid. Yun lamang po at maraming salamat. Checking sapat ang tubig sa palayan para sa maayos na pagdala ng mga mahahalagang sustansya mula sa lupa tungo sa iba't ibang bahagi ng halamang palay. Maganda at malusog na tanim, maaliwalas na bulas, normal na paglaki at di mahirap na paggawa sa bukid. Makatutulong ka pa sa kapwa magsasaka at sa pangangalaga ng kapaligiran. Palay Tanong. Ano ang masamang epekto sa palayang lubog sa tubig? Sagot: bansot, madaling dumapa, payat ang mga puno at kakaunti ang mga suwi. Palay Kaalaman. Alam mo bang umaabot sa 2,400 litrong tubig katumbas ng 22 drum ang kailangan para makaproduce lamang ng 1 kilong palay? Kaya naman, maging responsable sa paggamit ng patubig para sa masaganang ani at mataas na kita. Siguraduhin hindi labis o kulang ang tubig sa palay. Okay, yan. Okay, marami-raming ating natutunan ha. So, maraming salamat po ulit, Phil Rice, ang ating content developer. Ayan, mga farmer enrollees, ating natunghayan ang mga aralin
na may kinalaman pa rin sa ating palay check system. Bukas, ipagpapatuloy po natin yan. Hindi pala bukas, sa susunod na Sabado. Okay? Ipagpapatuloy po natin yan. So napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, PhilRice at ATI Bicol. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod na Sabado po ulit, same time, same station sa iba't ibang distrito dito sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalos po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.